Dragon, good morning, good morning. Yan, nandito kami ni Gigi sa bayan. Kami lang. Kasama natin si Basa. Anak ni Kuya Ulan. Bali, bibilhan natin ng gamit sila Dana at si Odette. Ayan na sila guys. Sa mga naghahanap kay Dana. Hi ka Dana. Oh, kamay-kamay ka Dana. Namiss ka nila. Yan si Odette. Nagdagandahang Odette. Nagsalabas ang braso guys. Dalaga na siya. Kamusta naman ang mga bakasyon? Bakasyonista? Kamusta ang mga bakasyonista? Si Dana o ano eh, nagbalik sa dati? Kaya nga. Kasi bago ako kanila. Hindi na siya yung Naging mahiyain na ulit sila. Si Dana ba? Mamaya guys, chichikahin natin sila pag magla-lunch na tayo. Ngayon guys ay pupunta muna tayo dito sa Save Mall. Mamili tayo ng mga kailangan nila sa school. Sana walang music para hindi tayo makapiright sa loob. Makapag-video tayo ng matino. Kung napapansin nyo guys, kami lang ni Gigi kasi nga si Ate Greta at si Ate Madonna ay lumuwas na. Kaya pagtiyagaan nyo na lang muna kami sa mga ilang episode. Ngayon lang ulit kayo nakapunta ng bayan. Doon tayo sa school supplies. Magkuha kayong lalagyan. Basket. Dana, magkuha kayong basket. Yung isa scholar natin guys na si Dalen, hindi na siya nakasama, gawa ng nabilhan na siya ng gamit nung tinitirahan niya. Alam mo na ba saan ko na yung kasama? Ulat-ulat na. Yan, thank you so much nga pala kay Sir Anonymous subscriber dahil sa patuloy na pag-sponsor kila Basang at kila Dana. Oo. Grade 3 ka, di ba? Oo. O, yung magkuha ka ng papel na pang grade 3, notebook na pang grade 3. Lahat ng magagamit mo sa school. Ilang notebook ang kailangan mo? Sampa? Magkuha ka. Magpinkuha ka na, pili ka na. 3, 4, 5. Ay, ito yung writing? Oh, 6. 7, 8, 9, 10. Aral ka ng mabuti. Basa nga. Ang sabihin mo kay Sir Anonymous? Salamat po. Tumataba ka, Basang. Dapat magpagupit ka. Ayaw mo magpagupit? Baka pag pinagupitan ka namin, pagalitan kami ni tatay mo. Yung papel saan na pang grade 3? Grade 5? Ay, grade 2. Pero masa ko may grade 3 dyan sa grade 1, grade 2, grade 3. Tapos yung po tayo. Ano to? Sang, pang ilang pabayan na na? Pangalawa? Una nung kwan. Nung kasama din natin siya, ngayon yung pangalawa niya. Ilan nito, Peng? Ilang notebook ay papel? Ilang papel? Pwede na muna yan, tatlo. Isa't kalahati. Yung ganito, hindi pa sila maggamit na? Ewan ko lang. Nagamit kayo ng ganito? Ay, siguro rin. Punitin mo lang yan, dilpatan mo lang sa gitna. Oo, ginagawa namin. Ha? Oo, magkuha ka. Si Pinky girl. Hindi sila gagamit ng paangat. Uy, mali ito. Bonpen. Hindi ka naman nilalamig dyan, iha. Sana ako may panito ko. Panindigan mo yan, ha? Yung may pabakuna mo, ha? Saan ano pa sa ngayon? Lapis? Yan, sana wala lang music. Kasi kanina guys, may music. Baka makapiright tayo.
Bag. Kayong ganito, oh. Hindi pa, no? Ewan ko baka, hindi ko rin alam. Bond paper. O kahit yung ano lang, naka ganun lang. Yung konti lang. Oo. Yan sa, bond paper yan sa ata. Okay, magtingin ka dyan, dyan. Magtingin ka ng bag doon. O, dali. Bag. So, parang kalalaki man. Wala ka na bang bag? Ha? Meron pa. Baka pag lalaki ang gusto mo. Babae ka na ngayon. Gusto mo ba ng pink? Ayaw mo? Ha? Maliit lang? Ha? Pagtingin ka kung ano yung napupusuan mo. Ayan o, puro pink, pink, pink. Sige, magkano yan? 280. Tignan mo, baka may sira. Kung may zipper niya, i-check mo. The music! Ganun mo sa likod mo, kung bagay mo. Hindi pala nakaano. Ganun mo lang. Okay din. Ayan na. Sige. Hindi sira yung zipper. Lagay mo sa basket. Ano sa atin? Nakabalot na yun. Dito ako. Maganda siya. Asan din po yung malilipat ang purpose mo? Dahil hindi na nagtaba-taba eh. Dagdagan nyo yung papel nyo pag tatlo kayo. Oo. Bag. Hindi pa kayong bag niya? Hindi pa sira? Oo, sira na. Hindi nagamit na. Yung galing sa'yo. Sira na yan? Ikaw ay? Magtingin kayo doon. Kaya lang parang mga pangbata lang yung bag dito. Magtingin kayo doon banda oh. Baunan. Magkano yan? Sa? Ako bigay yan kay price muna. Yan sa gilid sa. 140. Sige. May 80 dyan eh. Nagbilaw ka po eh. Ay, yung 80 daw sa Disney. 80 lang oh. Yan. 80 lang sa. Yan. Oo, may hawakan din yan oh. Yan. Oh, ano pa? Magkuha ka ng isang biscuit mo doon. Pang baon mo sa school. O, sang pili, payong. Happy man yan sa. Ayun o, yung kulay pink. Tignan mo, baka may bukas. Ano sa'yo ay? Okay na yan kay bata. Nakita niya yung presyo, 220. Bagsak ka. Bakit? Mahal daw? niya. Mahal daw? Pili ka na lang din yung namagan siya. Kulay. Lahat pakahin mo muna yan masigay. 33. Kailangan meron siyang allowance para magamit na. O, sang 33. Saan sa'yo, Dana? Di, pwede naman kung ganun ang gusto mo, pwede naman dalawang ganyan. Para kung gusto niyo kambal kayo. Magmedyas ka pa. Doon daw.
maliit kasi ng pa. 35. 34 ka lang yata eh, no? Kayo? Maluwag sa'yo yan? Ha? Maluwag sa'yo? Yan. Padaan. Mag-medyas ka pa naman. Pero mas maganda pag maluwag may ganito. Sige, po ba? Napagkamalan pa kami guys na ano, tindera. Kasi guys, ang gawa ko, ako taga-sukat. Ako Si Didi taga-sukat sa kasi kanila. taga-sukat sa Oh dadalawa. my God. Tinanong tuloy, Miss, saan yung ano nito? May size pa kayo nito. May size pa kayo nito. Sabi mo sana, Di, ay ma'am, ano, sold out na. Sabi nila. Eh baga, wala siya mga ganun. Ano na, yan ang napilit niya. Ano lang? Ayaw, wala size. Surka? Ano yung isa? Saan yung isa? Kabila. Hindi lang ako nakaranas sa kasuot ng ganit ko, guys. Lahig ka ma'am gano. So, Ngayon ako magsuot. ano pa, anong pang problema mo ba sa gutom ka na? Shurag daw. Sure? Oh, shurag. Ito, pag nakasapatos sila, suot nilang ganun para di marumi ang simento. Ah, kailangan na yan ba? Kailangan niyo ba ito? 50? Hindi ko na yun. Upo ka na eh. Dito ako kay Milon, 30 lang. May paganon na pala ngayon. Oo. Hindi natin nabutan. Pigat lang sa atin dati. Guys, bali yung mga uniform nila sa ibang store natin bibilin kasi wala dito. Ayun na lang naman yung uniform, medyas. Lang. Ayun. May bag na rin sila. Parang ulol. Doon lang. May baunan na kaya, Dana? Baunan? Magtingin kayo yung baunan mo. Yan lang. Basang iya ta? Ngayon, palitan na ng baunan, hindi palakihan. Ano? Pili na lang kayo ng baunan mo, Dana. Oh, pang anak. Ay, ito lang bang baunan? Oh, yan lang na lang kita namin. Doon na lang. Oo nga. Tara dito tayo magpanayin sa kaunti. Ipaalala niyo yung baunan mamaya. Hindi na po. Hindi na po nila. Ito box pa natin? Iko bag lang siguro. Ito box. Yung iba sa bag na lang niya. Oo. May bag naman po siya. Pinalo niya yung grade 5. Wala na to. Book ng grade 5 sa book ng grade 3. Wala pa saan kung magbayad dyan. Bala ka dyan. Okay na ba yung size na ito, ma'am? 36? Apo. Wala ka saan. Naka-1,000 ka na saan. Labot ka saan. Ikaw magbayad dyan. Ikaw magbayad dyan ulit. Wala ka dyan. Naku, lumalaban yung bill ni ano, Basang. Mas mahal yata yung kay Basang. Ah. Ilan sa'yo saan? 1.8? 1.7. Daig kayo ni Basang. 1.7. Saan? Labas mo na yung pambayad mo. Bahala ka dyan. Iwanan ka namin pag wala kang pangbayad. Kala mo? Medyo malaki-laki ang grade 3. Sukatin mo Sang. Ay, parang hindi kaya. Kanya? Ah, size 18 niya, malaki eh. Tama.
Payat. Chabilog, si Basa. Ako tayo sa 16. May 16 yan. Ano siya? Grade 3 eh. Ano siya? Chabi. Siguro masarap lang. Hindi naman ba sa itong vlog? Isukat mo. Pag hindi, kukuha ako ng 16. Malaglag yung ano to. Large. Hindi Malaki na yan. Pag hindi yan, itong size 16. Small po siguro to. Itong isa, mapayat naman. Mapayat tong isa. Kaya natin, para isang Tuloy mo nga muna. medium lang siguro. Mas mahal, ano ko mas makapal. Sukat mo ito ba? Nahirapan sila kay Basa. Ay, walang size? Oh my God. Wala daw sa. Walang size? Hello guys. Hello guys! Hello po. Welcome to my channel. Je, baka mapagkawalan ka na namang tindera. Nakapula. Hello. Naka-uniform. Kahapon si Diana nakakulay blue. Napagsaman na. Magtingin kayo, ano, medyas na tsaka baunan. May naghanap ng size? Ito ang size 16. Sukat mo mo ito. Ito ang size 16. Sukatin na dano. Okay na itong large. Pag hindi pa yan, Pag di pa daw yan sang maghanap ka na daw sa iba. Lagot. ito yun ako. Wala silang paldang maroon dito guys. Kaya sa palengke tayo titingin kung may ready-made na. Kasya na yan. O, ayan na. Yan. Yan na. Oh. Dalawa po sa kanya ha. Sa 16. Tignan mo yung size. Baka yung isang ibibigay baka magkaiba. Ay, may 11 na yung Isang size 16 pa po. Tsaka isang small. Dalawang 16. Ito po, 16. Dalawang small. Yan. Small. Ito, small. Dalawang Large. large, dalawang small. Opo, dalawang 16. Dalawang 16. Ay, 16 po yan. kailan mo ito? Malaki na yan. Oh. Malaki na yan, di lalo na kayong large. Dito po. Mas malaki ang large. Ayan na lang din. Kailangan din kasi nila guys ng pang PE. Oo. Mas malaki ang large dito. Baka nabibigla kaya kaya sabi ko na kaagad sa'yo. Ako, small lang. Gusto niya po kasi yung loose. Ay, gusto mo malaki. Ano? Magkuha ako ng large. Pwede na. Oo. Ano nga, ikaw mo yan. Tama, ilaw-law mas mahaba pa. Oo, tama lang sa'yo. Pag large yun, para kang nakahanga. Ano? Large? Ano yan? O yung mas mahaba? Palda lang po malaki. Yung large daw po sa mga dyan. Sa'yo ba sa'yo? Gusto niya mahaba hanggang tuhod. Ayun na yun. Si Basang ay? Unang ko siya na extra small. Si Basang ay? Sa kanya po. So, ito po ay sa bata. Kukuha ako. Tingin ka doon sa... Teta? Sa'yo na eh. May mo sa 18 to. Ito po sa ito mo. Size 65. No, sa'yo ulit. Size 60. Sukatin nyo. Sukatin nyo. Para makita. Diba mahirap maging kwan? Sambra kasi ng sambra kainit-init na nga. Hindi mo gayahin sudet, nakalabas yung ano, balita. Init na init. Kaya rin ba lang yung video?
Alam yung sukat niya, 6'5". Ano lang? Ano yan? Alam, wala niya naman hawakan. Ilang piraso to? Ikaw Dana, okay na yan? Pinagkaiba ng universe ka. Ano siya? Wala bang mas light? Ay, mas brown. Sobrang light naman. Oh, yung brown daw. Oh. Daming tao dito yan. Pinapak mo. So ayan guys, magla-lunch muna tayo dahil gutom na raw si Basa. Ano Basa? Kumusta? Kumusta ang manood? Hindi mo na-miss ang muntik na. Pasensya na guys, medyo maingay dito sa Mang Inasal. Anong masasabi nyo kay Sir Anonymous? Thank you po, Sir Anonymous. Salamat po sa tulong sa inyo sa pagdadala. Bye, kayo mag-ingat. Ikaw, Basang. Mag-aral kayo mabuti ha, hindi yung boyfriend. Diyos ko dahil. Sino may boyfriend sa inyo? Wala. Kamay. Wala na. Baka kaya lang kayo nag-aaral para makita niyo yung mga boyfriend nyo ha? Mga siguraduhin nyo lang. Pero dati meron. Baka kaya lang kayo nag-aaral dahil sa natatanggap yung allowance. Nako. Kakahiya dun sa mga nag-aaral sa inyo. Habang buhay at malakas yung nag-aaral sa inyo, mag-aral kayo mabuti. Mag-aral pa ako, hanggat sinusuportahan kayo ni Sir Anonymous, mag-aral kayo ng mabuti. Madalang na lang yung mga taong ganyan, yung mga tumutulong. Ang palamig na. Ayun, ayat ni Baso Nay. Kunin mo na to. Hindi. Ayan guys, it's sad to say na si Dana po ay uwian na po sa kanilang sityo sa Salapay dahil yung asawa ng kuya niya po mag-aaral na din para may kasama din siya. Pero ano naman yan guys, hatid sundo naman siya ng kuya niya. Yan muna ang Dana, baka porkit sa Salapay ka, jowa-jowa ka na doon ha? Hindi. dalawa. At hantay siya. Ay po. Tingnan mo. Nana, anong grade na yung asawa ni kuya mo? Grade 3? 8? Ay, si, Ninglen. Tsaka maganda na rin guys na nandun siya sa bahay nila para maano rin siya ni nanay niya. Mapagsabihan kung nag-boyfriend, di ba? Siyempre, iba pa rin yung yung pangaral ng ina talaga ng nanay. Baka pag sa amin, mag-boyfriend, di namin alam, di nagsasabi ng totoo, di ba? Takot kasi yan kay nanay niya eh. Saka kay tatay niya.
tayo nita? Oo. Nawawa naman si Bata. Naglipat kami kasi sa Manoot, di paano? Kaya nga. Sa Jollibee ang isang beses din. Yung tayo rin. Yung tayong puro kasama. Sa McDo. Wala pa? Taga-barangay Manoot ka naman na kasi. Kaya hindi ka na taga-barangay Monte Claro.